everyone! My name is Jen. Ito po ang Wikang Hapon sa Trabaho, mag-aral at matuto ng Practical Japanese, isang programa ng Manila Shimbun TV para sa mga taong gustong magtrabaho sa Japan o sa mga kumpanyang Hapon sa Pilipinas. Kasama ko po ngayon si Teacher Alice at siya po magtuturo sa atin ng Practical Japanese. Salamat, Jen. Hello everyone, my name is Alice. Ako ay isang teacher ng Japanese language dito sa Pilipinas. Teacher Alice, gusto ko malaman, ano po ba yung teacher sa Japanese? Teacher o guro sa Japanese ay sensei. Sensei? Alice Sensei, nag-aral ka po at nagturo sa Japan, di ba? Tama. Nagpunta ako sa Japan para mag-aral ng Masters ng Japanese Language Education sa Oberlin University. And right now, nagtuturo ako ng Wikang Hapon sa CNE1 International Language School para naman to sa mga engineers at IT na gustong magtrabaho sa Japan. Kasama rin po natin si Mr. Eiichiro Ishiyama. Siya ang editor-in-chief ng The Daily Manila Shimbun, isang Japanese newspaper na nakabase dito sa Pilipinas. Mr. Ishiyama! Mr. Ishiyama! Samahan mo naman kami dito. Oh, sorry po. Yan. Ako si Eiichiro Ishiyama. Bilang native speaker, kaya ko yatang kunting tumulong Alice Sensei. Pero Jenny, may problema ako. Malapit ang deadline ng newspaper tomorrow. Pwede nang tatrabaho nandiyan? Sige. Sige. Sandali ha. Mamaya babalik ako ha. Mr. Ishiyama, bakit magaling kayo mag-Filipino? Ilang taon na kayo dito sa Pilipinas? Mga 6 na taong nandito ako. Una, nag-aaral ako ng Pilipino sa Japan. Pagkatapos pumunta ako dito sa Pilipinas, nag-aaral ako ng Filipino sa pamamagitan ng TV drama, TV news, Philippine song. Unti-unti, nadagdagan ko vocabulary ko. Kaya pala magaling po kayo magsalita ng Filipino. Para sa Japanese, madali na namang pronunciation ng Filipino. Pati sulat, madali na lang. Pero mahirap ang grammatical structure. Sensei, sa atin din ba mahirap ang Japanese grammar? Mahirap din ang Japanese grammar para sa atin. Pero alam mo ba, mahirap din ang pagsulat sa Japanese. Meron tayong tinatawag na kanji or Chinese characters. Meron tayong hiragana, meron tayong katakana, meron tayong tinatawag na romaji. Yun yung Roman alphabet. Mahirap mag-memorya ng kanji. Pero alam mo, ang hiragana katakana, in 1 week, pwede mo na siyang kabisaduhin. Makakatulong to pag nagpunta ka sa Japan. Totoo na. Mahirap ang kanji. Kahit Japanese, hindi lahat memorize ng kanji. Minsan hindi makabasa na malalim na kanji. Pero ang ituturo sa programang ito ay ang pagsasalita at pakikinig ng practical Japanese kaysa sa pagsulat at pagbasa. Mahirap ba bigkasin ng salitang Japanese? Kasi nahihirapan ako sa Chinese. Para sa akin, para sa Pilipino, sa tingin ko madali lang. Sa Japan, tinuturo yung A, I, U, E, O. Sa atin naman, A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. A, I, U, E, O? A, I, U, E, O. A, I, U, E, O. Huwag kang mag-alala, Jen. Konnichiwa, konbanwa, ashitano asa, nara ohayo da, watashi no namae wa Pio Balbuena, nihoni wo ite mital, dimo ire, ni dekuro, segoto te, aru, nakana, nihoni mo, rapper takusan, iru, rashiju, daru, nesu daru, nihon de rapper, yaru kona. Well, hey, anata wadare, anata no namae wa nan desu ka, kochira ni Uriu wa sensei desu ka, hitotsu yoroshiru onegai itasimasu. Ako po si Pio Balbuena. Gusto ko po matuto mag-Japanese talaga para makapagtrabaho ko sa Japan. Hey, wala akong pera.
Akala ko biglang pumasok Japanese rap pa. Pinamemorize lang naman sa akin yun pero gusto ko talaga matuto mag-Japanese. Sige, Pio, ha? Ituro ko sa'yo kung ano yung ibig sabihin ng mga Japanese sa rap mo. Okay ba yon? Sige. Sige, parang meron ako narinig kanina eh. Konnichiwa, konbanwa, ohayo. Ano ba ibig sabihin nun? Konnichiwa, magandang hapon. Konbanwa, magandang gabi. Ohayo naman, syempre, magandang umaga. Gawin nating mas magalang ito ha. Si ohayo, dagdagan natin ng gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Pakiulit nga yun. Konnichiwa, konbanwa, ohayo gozaimasu. Wala bang magandang tanghali sa Japanese? Ishiyama-san, meron ba tayong magandang tanghali sa Japanese? parang wala. Kapag 11:59, ohayo gozaimasu. 12:01, konnichiwa. Wala yung eksaktong 12 o'clock? Check dapat segundo. Grabe. Medyo namibiro ako. Pero importante sa Japan ang punctual sa trabaho tsaka meeting. Totoo yan. Nung nasa Japan ako, kapag nagpupunta ako ng meeting, alam niyo ba, 5 minutes lang, late na yun eh. Kailangan ko na magsabi ng sumimasen. Okuremashita. I'm sorry for being late. Yan yung kailangan kong praktisin. Huwag ka malilate palagi, ha? So sabihin natin, sumimasen. Okuremashita. Sumimasen. Okorimashita. Kapag kasama ng ganito. May ganun. Parang so ibig sabihin sorry, apologize. Kailangan ba? Hibaw. Sumimasen. Koremashita. Ayan, very good, Pio. Galing! Kanina, Pio, dun sa rap mo, meron din dun mahalaga expression. Parang narinig ko yata yung watashi no namae wa Pio. Sige, watashi, I. Ay. Watashi no mai. May. Namae, name. May. So, if you say watashi no namae, magiging May. Name. yeah, very good. So, watashi no namae wa Pio des. Ang des, pag nilalagay mo sa sentence, nagiging polite ka. Pakiulit nga. Watashi no namae wa Pio des. Meron pa isa eh. Parang meron kang tanong na, o namae wa nan desu ka? Naalala mo yon? Kaya lang parang may ginawa ka na kasi I think, kasi nag-rap ka kanina, meron kang nagtuturo ka ng ganon. Oo, kasi astig ako eh. Dapat pag rapper ka, astig ka. Kaya lang sa Japanese, alam mo ba na ang pagtuturo mo sa mga tao, that's very rude. Hindi mo pwedeng gawin yan sa Hapon. Okay, so instead Sorry of po. nagtuturo ka ng ganyan, pwede mong gamitin buong kamay mo. Ganon ang ginagamit Okay. natin. So ano ba ibig sabihin ng onamae wa nandes ka? So again, namae ay pangalan, nandes ka Nandes ka? is what. So what is your name? Onamae wa nandes ka? Ulitin nga natin. O namae wa nandes ka? Pero pinakamagalang na expression, onamae o okiki shite mo. Kikis mo ko? Hindi. Onamae o okiki shite mo yoroshii desu ka? Pwede po magtanong sa pangalan ninyo. Onamae wo okiki shite mo yoroshii desu ka? O namayo o kikiste mo yoroshi desu ka? Okay. Galing mo dun hindi ko nasabi yun agad. Meron ka pang sinabi nung nagpakilala ka. Gumamit ka ng yoroshiku onegai shimasu. Ang ibig sabihin nun, nice to meet you. Okay, pakiulit. Yoroshiku onegaishimasu. Ayan. Pero sa informal situations, instead of yoroshiku onegai shimasu, tinatanggal mo si onegai shimasu, pwede nang yoroshiku. Informal situation ang ibig sabihin nun. Well, pwede kang nakikipag-usap sa kapareho mong edad sa Japanese or mas bata sa'yo. Pwede ng yoroshiku. Yoroshiku. Yan, Jen. Yoroshiko? Yan. Meron pa isa. Hajimemashite is the first time we've met. Greeting yan na ginagamit kapag first time mo ma-meet ang isang tao. Hajimemashite. Sige, reviewin na natin ha. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. Konnichiwa. Konnichiwa. Konbanwa. Konbanwa. Hajimemashite. Hajimemashite. Watashi no namae wa Alice desu. Watashi no namae wa Jen desu. Watashi no namae wa Pio desu. Yoroshiku onegai shimasu.
Yoroshiku onegaishimasu. Yoroshiku onegaishimasu. Ayan, tama. Okay. Ano po sa Japanese yung sobrang napaka-pogi mo? Paano mo Mamaya na sa next episode natin ay pag-aaralan natin ang adjectives or pang-uri. Adjectives. Sayang. Ito po ang Wikang Hapon sa trabaho, mag-aral at matuto ng practical na Japanese. Isang programa ng Manila Shimbun TV para sa mga gustong magtrabaho sa Japan o kumpanyang Hapon dito sa Pilipinas. Salamat po sa panonood. Magkita tayo uli. Sige, sabay tayo sa Japanese. Paano po ba Paano sa ba? Japanese? Paano ba? Sige. Di ba mata? 1, 2, 3. Dewa mata! Ah, ay, may oras na. May deadline. Ha? Ay, ano bang meron? Baka nagdodota ka lang dyan. Teka lang, umiiyak ka na naman, hulaan ko. Siya ba ulit yung may kagagawan? Paulit-ulit na lang tayo, laging merong dramahan, magkakaayos. Pagkatapos ay lolokohin ka lang, hihingi ka ng payo at hindi ka makikinig. Heto na naman tayo, puso mo rin mananaig. Pag humingi ng tawad ay bigla kang kinikilig. Kapag tumawag ay parang gusto ulit magpadidig. Konnichiwa, konbanwa, ashita no asa, narako hayuda, watashi no namai wa Pio Balbuena. Anatawa dare, kahit anong mangyari, nandito lang ako palagi. Bitawan mo yung telepono mo, wag mo siyang i-text. Sabi nga ni Ariana Grande, thank you next. Ngayong gabi magsaya ka, wag kang mainis. Tigilan mo muna saglit at wag kang magtiis. Pero sige, bahala ka kung anong gusto mo. Pag nakikilam pa ako, baka lalong gumulo. Kaya ngayon nandito at paalis na to. Kaya dewa mata, dewa mata, dewa mata, dewa mata.